Initiating System 1. System 1 loaded. What's up mga ka-viewers? It's me again to your screen. Bago ka pala sa channel ko, huwag mo kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin lang ang bell para updated ka lagi sa aking video. Alam ko bakit nandito ka sa video ko dahil na-curious ka sa alaga kong tigre. No, ang laki ng tigre ko sa bahay, no? Paano nga ba nagkaroon ng tigre sa bahay ko? Hindi totoo yan. So, sasabihin ko sa iyo kung paano gamitin ang Croma key. I am the one, the way you turn. So, bago ko muna sabihin sa iyo, shoutout muna kay Krisha's Vlog. Ngayon guys, papakita ko na sa inyo kung paano gamitin ang Croma key. Buksan na natin yung TV ko. Guys, no, maraming salamat sa panunood sa video ko. Kung nagustuhan mo yung video ko ngayon, mag-comment na kayo sa baba at huwag mong kakalimutan mag-subscribe.